Ano naman kayo sa gulay? Ano? Yun na lang gulay yung pang ano nyo. Kaya binukod ni Ma'am Lucy na 2,000 yung puhunan sa gulay. Sa gulay. Yun yung pang araw-araw nyo, ano? Oo. Siyempre, pag may tira doon sa gulay, yun ang gugulay nyo. Alam ba, hindi na bibili, ano? Ito nga, kalanta na. Andyan na may mga rekado na kayo, hindi na kayo lalabas. Ulam-ulam. Pero wag mong yung sanayin yung ano, na baka magsanay sila sa soft drinks, delikado yan sa ano, no? Hindi ka sa bata yan. Ano. Yung kukuha na lang niya bukas ng rep, bukas, di ba? Yan. O lalo na ito, siguro magbubukas ng rep yan. Kalog. Oo. Magbubukas ka ng rep. Pulupoy. Wala. Kalog. Saan ang sugok na? Baka pagdating mo na doon sa ano, nakaakyat na doon sa ano, sa taas. Ubos yung kindi nyo, binalatan lahat. Nagbarabayli na. Ayan. Ayan, Ma'am Lucy, yan nag-arkila ako ng 700 para sa top down kasi malayo, hindi kasi sa kay Ayuda. Masundo ko pa mamaya ano. Ayan, hindi pa kasi may sugok. Ayan, pang ano. Chicheria. Ha? Kompleto na yan. Sana mapadami nila ko yung yung pinabili niyo na po yung itong hindi tsaka yung gamot yung gamot po nasa ano, kay Ayuda. Masabay daw si ano? Oo. Yan, may langis tsaka mantika. Soft drinks. Wala hindi pala sila. Ha? Ano? Wala. Wala man daw sa Ayun. Kasi yung tatlong isang bigas. Hindi ko nga alam eh. Madala pa kaming ano, yung pintura. Pintura pa din. O doon na lang kay Ayuda. Yung 3 sak, kumbaga. Kaya importante mabenta yan, ano? Bawang na kami. Sige. Ingat. Si Nax. Siya yung mag-guide. Alam mo naman yun, daan doon. Ano? Ayan. Uduy. Ingat. Ayan, susunod po kami. Ay, hatog pa. Ay, dito na to. Okay na, okay na. Ingat. Pwede na yun dyan. Udoy. Palang araw, maulan na araw mga kalingap. Andito tayo ngayon kila Kanogs o si Kanogs. Ito na po yung tindahan ni ano ni dapat pinantay mo. Ha? Dapat pinantay mo. Hindi, yung bubong sana, banda doon. Para hindi matamaan dito yung Dapat nilagyan mo lang to kay troller oh. Ay, ipitan ko yung ano, bala. Ah? Ipitan ko yung bala. Bakit ganun? Dito. Yan ang gusto ni Alin. Dapat inano mo. Hindi ko buksan ko din, open ko din yan. Sige, dalawa. Nakabakal akong screen ulit. Pinturahan na lang. Screen. Pinturahan na lang natin pag hindi mauran. Ano? Ayun. Nandiyan na yung mga paninda. Ngayon, Nasa laog. ito. 3 sakong bigas po. Yan.
May sugok tsaka itlog. Oh, Ako naman. ito yung dadalhin natin. Mati na baga. Mas eng. Oh, display na natin. Nasaan yung garapon? Nasaan yung garapon? Oh, paano? Yan, malinis na. Ay, malinis ka na. Oh, pwede nang dalahin. Ano? Nasaan? Ay, malinis na. Yan. Malinis ang bahay. Ano? Alam mo yung darating ako? Hindi. Ayan. Gawa na kayo ng yelo. Ano? Mayroon ng yelo. Patingin daw. Baka madumi. Ay, Daw. Marumi. Tingnan mo, ay malinis. May nabili naman. Wala pa. Bakit? Saan kaya? Mahingit gusto biro. Anong yelo nito? Galing sa nawasa? Bigat. Ayun. Ayan yung ano niya. Nag-aral ka? Oh, walang ano. Nagkulit pa rin halos sa paralan. Oh. Oh, yung hotdog. Paninda nyo rin to. Ilagay nyo sa rep. Salamat, Ma'am Lucy. Yan, hotdog o pinabibigay sa inyo. Ma'am Lucy. Oo, may ano na sila. Christmas tree. Tapos, ito, ilagay natin sa garapon. Kuya, tulungan nyo kami. May puna, palo. Ayan dapat yung kuya. Lagay ng ice tsaka candy. Oo. Oh, ilalagay tong candy. Ay, yung mga gamot. Buli. Mga barago. Lalagyan ng May bumili na? Kanags. May bumili na? Talong, bumili lahat. Kala ko may bumili na. Magkano kailan naman? 25. Wala pang bumili. Lagyan natin to. Mga Parang candy. talatag, di wala pang bumili. Ang presyo nito, piso. Alam mo siguro? Ano? Yung bigas, 40 ang 1 kilo. Ano? Ito, Benta mo. Ha? 42. Ay, 42. Magkano ang 1 kilo? Ihiliran natin mamaya. sa binibilihan mo. Kunin ko lang yung gamot. Puso. Dapat nilagay mong ruler. Ganun. Paano? Ito yung yung lagay ng gamot. Buksan mo na kuya. Dito, yan. Yung may pink. Ito, yung parang Durabox. Yan. Ito po yung yung pinabili ni Lucy. Paracetamol para sa bata. Lalagyan mo na lang ng 30 piraso to. Paano pagbukas? Ito, ibuprofen. Oh, baliktad. Uy. Payo yan sa bukid. Oh, nalaglag na naman. Wala kanog. Oh, kanogs. Wala. Ito, kayo na bahala. Oh, Mag-gurat na po yung isa kanyan. hindi ko nga Ayun lang. Mamaya. May resibo para... Ito. Basahin mo na lang. Nababasa mo siguro. Alaksan, Alakdan, Tapos, ang Bioflu, alam mo naman siguro ang presyon dito. 30. Tigka 30 to. Sige, dyan. Tapos, para hindi ka malito, lagyan mo na lang ng Sulat. Kalan. Ito yung Bioflu. 15? 3C. 3C. Yan medical. Ano yan? Ang Alakdan. Nalaksan. 14. Tapos, aspirin. Mamaya. Tingnan ko. Loperamide. Diatabs. Diatabs. Tapos, Ilalagay natin dito. kanya-kanya man. Gugupit-gupitin na lang. Ito, aspirin. Ano pa? Tama na? Biogesic. Biogesic. Ayun ba yun? Tapos, loperamide. Ano ni? Band-aid. Pag minabakal, band-aid. Ay, bandi. Pang-aki. Kidilit. Doon ka makuha sa resibo. Matingin. Madami naman yan. Diyan sa Puraon. Mana
pag, ano, laon. Oh. Tapos itong sugok tsaka itlog. Dito na muna. Ano? Kaya ka itong ano. Ay. Magkano ba dyan? Diba? Bayok lu. Anong ka? 13 talaga to. Tracy to. Pwede gawin gis na lang. Oh. Malayo nga dito. Oh, 13. Walang itak. Tracy ito kuya. Tracy ito. Bayok lang. This yan. Pusoy. Yan, maraming salamat po, Ma'am Lucy Sebertsen at Sir Harold Sebertsen. Ay, gupit po mga. At sa mga May panlong pa sa ibang sponsor natin. Masa iyon? Ayun. Ay, ito. Ang daming papil-papil. Ano? Ayan, ang mga nagbigay. Oh, mamabasag yung itlog. Lorena Pader, Lucy Hellstrap, Eva Jelten, Estrella Mascardo. Ayan, tsaka Sir Harold Sebertsen at si Ma'am Lucy Sebertsen. Maraming salamat po. O, pasalamat ka kay ano, Ma'am Lucy, tsaka yung ano. Maraming po salamat, Ma'am Lucy. Saka Sir Harold. Harold. Ano ba na talaga? O, may timbangan ka naman pala. Harold, Ay, lugi ka dito. bigay mo sa amin na grocery. Dami, ay malaking bagay na po sa amin yung tulong. Sa parang tulong mo. Malulugi ka dito. Daming salamat. Kada po. Oy, dapat tama lang sa guhit. Malulugi ka niyan. Oh, yan. Yan, okay na yan. Dapat sakto sa guhit, walang labis, merong kulang. Iliwan pa rin yung Ano? Ha? Sala. Alin? Oo, malulugi kayo niyan. Sakto lang. Kada ano nyo, nadadahan kayo na sang guhit lagi. Dapat pala. Hindi mo alam, Tama. dapat balanse. Ini man, ini ang alaksan. Ayun. Ayun, alakdan. Pero sa manata yun? Ha? 20. Mga masahe pa nga mo. Udo. Oo. Oh, pupunta pa sa ano sa Goa. Ano? Yung presyo, mas malig din. Tapos itong cheese curl. Ay! Cheese curl. Eh, ano, ikaw na lang mag-display. Dat maayos. Itong mga garapon. Baliktad ka eh. Ha? Nabaliktad mo. Antayin mo ko yan. Tinda na lang muna. Magkaganda ka salo. Marami akong trabaho. Oh, anong trabaho mo? Magkakalat tayo nito. Ay, maglalagay. Magkakalat. Ayo. Ano na nahilap? Ayo. Doon na lang pala. Hindi mo agad sinabi. Itong sugok tsaka itlog. Kasalaw ko. Oh. Pwede makai. Ito natin mga kalinga. Ayan. Yan. Sa loob yan. Oo. Tapos kuya, lalagyan mo rin dito ng ano. Ngayon. Diyan oh. Oo. Plywood. Ilalagay mo to para kitang-kita. Lalagyan ko talaga yan. Oo. Wala na. Kulang kayo sa pako. Ay, pako. Kulang palang pako. O, dyan na muna. Kami pala kulang ka dapat yun. Oo. Yung ano, yung box ko na. Dali mo na dito kayong box. Dito natin ano yun. Dapat pala binili mong pako kaya wala kilo. Kulang daw eh. Oo. O, mamaya na. Mamaya ka na mag-candy. Ano? Isasama pa ka namin. Adi, may baka na. Bakotang na tinubig. Tsaka isang box pa. Para mag-ibat ano. Siguro dilata din. Dila. O yan. Palinisin mo yung ibang ano mo. Para lagi malinis. Ilaw pa, ilaw. Ano yan? Ilaw. Yan. Itak. Tapos kuya. Dapat meron ditong tali-tali. Oh. Na?
Ilang araw mo lang ito natapos? Bernis, ano pa ako? Ha? Bernis, Biyernes, ay, haloy na pala no? tagal na. Oo. Nagkakamala nga itong diniliver na ano, bali pa yung 23 na, parin 40 na ano. Oh, yung itak mo. Pag ano may ano ka diyan, may straw. Ito, kapag tali sa karton, dami. O ano to, yung pag ganun. Diba, para makapagkita. Oo. Sige, boy, tulungan mo na, boy. Oo. Straw. Mabenta ba dito ang Pepsi? Mabinta. Soft drinks? Basta may display ano? Makita. Cobra. Mabinta rin yan. Ito pwede to pang ano. Dapat hindi maano. Udoy. May kuha. Ito, Argentina. O, Lakimi. Tulungan O, puno natin to. Puno yan. Soft drinks pa lang. Oh, marunong ka niyan? Bakit hindi ka marunong magkamada? Agumi, homie. Oo. Kung samasamayan mo lang pag... Oh, magic. Magic sarap. Lagyan ko muna. Ayaw mo sarap dyan. Dapat si ate mo na lang mamaya mag ano. Lagyan mo na lang ng ano. Pambitin-bitin. Tapos si ano na lang mamaya mag ano. Hilera. Expert yan dyan eh. Udoy. Suka. Mamaya niya muna ano. Ibitin. Ayusin pa yan. Tama, sabon dito pala. Nadyan yung mga sabon. Nakahiwala yan. Hindi mo pa ba? Ay, laba. Dapat may kapit na yung ano. Ito yung mga gamot oh. Pwede ka marunong. Ito. Band-aid. Yan, Ma'am Lucy Band-aid. At dito po nakalagay yung medical. Medical pa rin. Diet tab. Wala. At I-delete. aspirin. Ano sa isa? Ano yan? Yan, aspirin. Oh, pangalanan. Oh, BioClue. Alaxan. Paracetamol Biogesic. At Alaxan ulit. Ito na lang mag ano dyan. Andiyan na po yung mantika. Ayan na. Lana tsaka mantika. Noodles. Ito mabenta rito noodles ano? Lakini. Ito yung... Gutda. O dyan na muna yung ano. Lucky me. Meron pa doon? Ay, yung bigas ano? Baka mabasa yung bigas. Si ano pala to? Hapir. Oh, ay. Tuyo. Lakas po ng ulan mga buti ano. Kanina pa inabot kayo ng ulan kanina? Oo, kanina. Lakas, di nagtrapal na kayo, trapal. Oo, kaputi namin pa kasi bigas. Kaya po hinakot na yung ano. Kaya? Yan, sagana. Diyan pa lang bawi na kayo. Ano? Diyan pa lang bawi na kayo. Magic. Oh. May bagyo ata ngayon ano? May bagyo?
Low pressure ano? May low pressure pala ngayon? Low pressure? May bagyo? Meron po. Galing ka sa bagyo. Ayan, abot na po kami ng ano, lakas ng ulan. May bagyo pala. Wala kang pantabing dyan? Kaya takpan muna natin. Napasok yung tubig, no? Trapal yung nakaganon. Pumapasok ko. Wala, kami tayo trapal. Magic. Ipabili ko sa inyo. Alam mo ba? Yung chichirya meron din to. Ito, duy. Kanogs. Meron. Di ba? Kanogs. Doon. Meron pa ditong noodles. Toyo. Yan mga kalingap, yan maraming salamat ang Lucy Robertson at Sir Harold Robertson. Ito mabenta to? Mabentahin dito? Okay. Mabit ka yan, bakit? Unang pang ano? Ha? Ano pala? Lubid pa kuya. Lubid pa, hawak mo muna. Ganito pa. Natulong na rin si si Nini. O baka bumagsak na, tama na yan. Ito pa. Meron, wala na doon paninda? Sardina. Di pa rin. So, Mel. mga sardinas. Atiyon mo para ano? Huwag na. Ito po yung mga Lucky 7 Argentina. Doon na lang sa gilid. Oo. Kaso yung presyo nito, andito yung presyo nito. Ang sardina sa takmanan. Wala ko sa'yo, hindi ko alam yun. Alam niyo na mga presyo niyan, kuya? Basta meritino lang daw po. Kasi mga patubo lang sabi nila daw. Oo. Ha? Patubo na sa puno. Tubo kayo ng 15%. Alam niyo na yun, ba 5 pieces na yun, Alam niya. Hindi na, pili sa tapos. Oo. Yung bigas, bukod pa yun. Sa bigas. Alam mo na yan? Lebo, ito. I-divide mo lang yan sa Natin nilagay na. Si na rin. Ito ka yung bala kayo. Oo. Malabo naman ako. Suy. Malabo. Malabo na. Yan po, na. Siya na po yung para mas magandang Magkano rin ito na? Oh, may kape kayo dyan? Baka meron. Kape. Ano ba tayo? Grabe mo kapit dala. May na tubig. Wala rin. Painit na. Oo. Pag ganyan panahon, kan panahon. Panahon. Hapon.
Bali, sunod na bibili ng ano, pintura. Ha? Pintura. Ano po na yung pinto? Ang kakapitin na. Green. Green. Green yellow. Lagi may green yellow. Tay, huwag na siguro lagyan ng dilata dyan. Oh. Mabagsak yan. Bubutasin daw yun. Oh. Pansamantala lang. Yan na muna, samantala. Okay na lang bala mag ano. Basta malagay lahat. Itong chicherya. Ito man plus yung pinabili mong ano, Oy, ah, dapat pag... snow bear, white rabbit, yan mga candy, pandagdag. Yan. Ito, binili mo. Nga nga bagay yan. Tabako. Ay, masulong nandito. May nabili rin. O ba, pala yung mukhang dito. May nabili rin. Ano na yun, research 18 daw yan. May pintil-pink. Yung sugok, magkano yung sugok? Maybe. Maybe ang sugok ka, maybe. Pintahan nyo. Oo. Ano yung talaga? Dito. Oo. Depende sa laki siguro. Pagyamanin mo kuya ha. Oo. Palaguin mo, baka isang araw wala na yan. Hindi naman kaya. Oh, para matuwa yung sponsor, ano? Pag makautang mo ako, babayaran ko. Ha? May trabaho ba na ako? Huwag kayong kukuha ng ano dyan, yung ba, yung kailangan lang, ganyan. Nilista ko man kung may Oo. utang ako. Utangin niya lang dito, ano? Hanggang sa lumago ng lumago, ano? Pag deliver ko, babayaran ko rin. Tapos, may pinabibigay pa si Ma'am Lucy. Ano? Pandagdag sa punan niya sa gulay. Oh, baka gastusin mo to. Sa gulay ha. I-rolling nyo. Oh, 1, 2. Bali 2.5 yan yung ano, hotdog. Yung ano. Yung hotdog sa mga akin nyo, hindi yung paninda. Pero pwede rin kung may bibili. Pero sa mga akin doon yun, ano. Kaya may pinting-ping ka mo. Wala. Wala, madam. Bulpin lang po. Dolphin. Bulpin talaga na. May dolphin ka dito? Wala na ka lang. Yan, Argentina. Wala ko, presyo ka mo. Ibang presyo ng Argentina. Ibang mga sardinas ko. Yan, maganda iba-iba. Ilan kung ano yung nakalista doon yun yun? Brown, pink, brown, orange, pink. Yeah. Wala mga bigat. Mabigat ba? Medyo, parang package ano. Sabi ko rin, nakapagpapilot ko. Oo. Doon pala soft drinks. Maglagay na kayo ng ano, soft drinks pag kung sakali may bumili sa rep. Ano? Sa freezer, ito po yung ano. Alin? Hotdog. Yung soft drinks baka may bumili. Ano? Ay, ano? Wala pa nabiling yelo? Kahit isa. Maglagay kayo ganyan, yes, ice for sale. Wala talaga bibili pag walang nakalagay. Lalagyan na yan. Lagyan natin yellow for sale, blue for sale. May tindahan na talaga tunay. Ayun. Pero lagyan niyo pa rin soft drinks for sale. Hindi kumino. Bawal ko kumino. Oo. Baka unti-unti na mga anak mo. Hindi. Soft drinks. Lalo na chichirya, candy. Bantayin nyo, ano. Kung halimbawa kung kayo mga anak nyo, lista nyo. Katulad ginagawa ni Ang. Para mabayadan. Si Ang. Paano mo malaman kung may tubo wala ko? Dapat Yan. pagpapalala din lista. Kasi bira lang yan, may ganyan. Bibigay sa inyo ng pangkabuhayan. Ito po yung Colgate. Mabenta rin yan dito, ano. Wala na yung pinting Sa shampoo, ano. Colgate shampoo, tapos sabon yan. mabibigyan ko. Surp, surp, ano. Kuya, ang Colgate. Surp, surp. Ano ba wala ito yung budget mabata? Alin? Ay, mabata ba yan? Bahas buntay. Bango. Ano na Colgate, kuya. Ito mga shampoo. Ang alay bro? Ay, ni mali niyo. Jis? Ang Colgate. Ha? Colgate? Ito, bitin. Nandito ngayon dyan sa listahan. Ha? Yan tayo. Hmm? 100 lang yan. Ito. Oh. Tuntay. Ano ba yung ano, kuya? Oo. Special. Ay, gagana lang. Gulat ka, ano? Malinis. Gulat. Ito talaga ang sardinas. Nabango, nabutik. Lagay mo na lang dyan. Yan tayo. Dami. Gamit. Mabenta ba dito? Parang hindi mabenta ang tide.
Mabenta rin. Mga pulbo. Ha? Gulat. Isang ganun, gulat ka ng udo. Iris. Na-iris talaga. Oo, iris. Ano itong dumi? Nadalan mo yun. Ito, biogerms. Boiler. Oh, biogerms. Diyan. Ang daming paninda. Maliit lang yung tindahan. Sa soft drinks pa lang, ano? Sagana. Hindi kayo mahirapan dito pag ano? Kaya, di ba? And, lagay ko. Sabagay, para hindi makakit yung aki mo. Ano? Gagapang lang yun din kukuha ng... Dipintuan ko yun. Pag kami umalis, talagang sa kandado ko ano. Oo. Pero ano rin yan, ha? Na babayaan sinda na abuso. Oo. Mari ko sa aking Tulog ka ano, dyan na, oy. Dahil ako na ano siya. kapital ako. Ingat lang kayo dito sa mga akyat bahay na ano. Ano? Akyat tindahan. Ay, ingatan. Bango. Hindi naman sila Block talaga yun. Ano? Hindi nila gibain ng plywood. Hindi na sila makapasok. Hindi sila mag-agis dito. Oo. Safeguard. Kaya diniskartehan ko na sa loob ng pinta para Ito. makapasok. Ito mabenta rin to. Good. Mga mabago-bago. Mga Yan, safeguard. Di ah! Yan. dalaga. Ito tops, mabenta rin yata dito. Ano? Mahamot pa kaya. Mm. Yan. Dami, paninda. Dami talaga. Isang pa. Tanggal ang katutak. Isang pa pa. Itong bioderm, Itong ano, wow. Wow, oh. oh, Ano talaga si Madam mag-ayos ng tindahan. Talagang may tindahan yan. ayun, irigwa yan. Irigo. Kaso paano makuha yung sugok kung nakatali? Ito baka maputol, oh. Dali lang yan. Ibabaliin din naman, ano. O may lagang ka ng damit, Noy. Lagan damit. Merong Durabox, ba't? Hindi naman kasi ah. Hindi na. Ang daming damit, mayaman. Payaman pa yan. Ayan, maraming salamat. Ate. Oo. Manday. Tulog na. Ayan na po yung Tulog. tindahan ni Kuya Jinli. Tulog. Yan. Ito yung mga gamot. Yan. May candy. Cheria. Ito hindi pa na-arrange. Grocery style na yan. Gross. Grocery style. Noy, patong pa. Ingap. Ayan. Yan. Lasing, I-arrange na. pare. Easy. Meron silang bagong tindahan. Ayan. Gusto nga magsakat pala ni. Bigas. Yan. Yeah. Tapos soft drinks. Yan. Hatawin dito. Ano? Basta lagi may malamig. Ano? Salamat Ma'am Lucy at sa yung mga kasamahan na sponsor. Sir Harold Sabertson. Yan. Oo. Buti may bigas pa naman kayo. Pero yung pinabili ko sa iya. Oo. Ay. Pero iba, May bog kaya yan. Iba man to salarit na ano, plastic lang. itong mga plastic ano. Ano na lang. Ayun ka, bagaw. Yan na, dudusi lang yan sa gawa. Hindi ko At marami nakabitin dyan. dami bang pambitin ni Kanog. So, Oo. bilisin mo ng Kanog. At mga, 10 mil. 42 yung kilo niyan. Ano? itali mo doon. Marami nabiling bigas dito. Marami naghanap. Oh. Ayan. Oh, ano masabi mo na? Maraming salamat. Sir Harold. Sir Harold. Ma'am Lucy po, maraming salamat po sa binigay niyo sa amin. Kabuhayan. Oo. Yung ano, yung usapan natin, dapat palaguin mo, pa-asensuin mo yung tindahan mo, ano? Kasi bira lang tayo mga, ano lang, ganyan tulong, ano? Maraming salamat po. Mm. Ulitin ko po pasalamat ka Ma'am Lucy yan. Hmm. Ikaw? Naiba ka na? Ano naman si Ano? Garo masaya, ano? Ay, sige. Masama ka na? Masaya siya nakikita sa maraming ano pa. Oo. Kanina malungkot, ano? Masama ka na? Ha? Ayaw pa ito. Masama ka na? Ay, hindi na sasama kaya maraming nakikita niya pa rin. Oo, hindi na. May paninda na eh.
Tapos magbalot-balot lang kayo nito, yung plastic, ano, bili kayong plastic. Oo. So, malabo. Mm. Malabo. Malabo. Plastic labo. Dapat may kiluhan man. Sabagay, hindi, may maganda rin may plastic para hindi mo na kailangan kilo. Diretso Oo, na. diretso na itaw na lang. Ano? Nakaluwa na naman. Mm. Bakit mo kaya kinukuha na mahal ang pamasahe? Wala nga na ang gara. Yung tubig yan. Madalas tubig. Maganda, malagyan nyo rin dito. Kabilaan, paikot. Ano, kuya? Ano? Paikot. Malihan? Mura lang naman yun. Yung ano na yun. Yung kulay green. Mura lang yun. pintura. Oh. Hindi, yung parang screen. Oo, dyan sa atubangan. Mm. Bukasan ko ngayon kay para maluwag-luwag ang paghiling sa tao. Mm. Ito marami pa pong hindi na i-display. Ano. Tago mo kay kuya. Tago kaya, ano. Tago. Ay makakita taga sirangan ang sulupan tayo makita. Mm. Samantala sa naman ano, Buti may hiligi pa rin, ano. Insi na doon ano. sa mga paltrik na hinari. Mm. Na pinalam ko doon sa hinarngan. Kuya, palitan mo yung suit sa inyo. 15 na kalagay doon. Nahulog. May ano siya, may May nakatatak. picture na. Titingnan tayo dito sa labas kung magandang tingnan. Maganda rin yung silipid. Maganda. Titingon ka sa labas, maganda tingnan. Ako parang ganda rin silipid. Usoy. Nako. Dito na lang yung mga gulay. Yan. Mm. Ginawa ko yung patawagan. Spinto natin ng green pagbalik ko. Ano? Ano yun? Okay pa ba yung talong na yan? Reject na, wala na ano. Wala na. Gugulayin nyo na lang. Ano yung pichay? Pitsay. Mm. Dito nyo ilagay yung candy. Ano? Oo. Dito. Doon sa loob, lalagyan ko. Dapat pinantay mo na lang to. Mm. Pwede rin ano, ihabol mo na lang kahit wala nang ihabol. Wala na. Palit lang kayong screen. Dapat ko tayo. Sagad eh. Mm. Hindi man abot ang screen. Pan-meter lang kayo daan. Hindi kahit hindi abot. Dapat pinantay mo to. Yung parang maganda tingnan mo. Dahil mapantayan pag naipit ko na. Naipit na ayusin mo na lang ulit. Ano? Naipit. Salamat po. Ay, na si Gunting. Ano si Gunting? Gunting na eh. Palit na po na yan. Mm. Basta yung punan mo, bili mong gulay yan ano. Initres na yung Magalang ang tao. Oh, diba na nainitan ng sa Oo. Hintay. Hindi, kuha ka dyan. Sa loob. Ito si Sir Harold. Sa iyo pong binigay sa amin. Yan. Bye-bye. Bye-bye. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Sa bayan po. Bayan. Oo. Nagatid kami doon ng ano. Bawang. Ay, paninda nyo. Dahil May binigay ako kay kuya ng 2,000. Aba. Baka ano kasi, hindi sabihin sa'yo ano. Bumili nyo yun ng ano, ng gulay. Negosyo ano. Ayan. Nandun na, may mga paninda doon. May soft drinks na, may 3 sakong bigas ano. Sige. Bye-bye. Sabi mo kay Ma'am Lucy. Ma'am Lucy, salamat Kay Sir Harold. Harold. po. Thank you po sa Harold. sa Malinda. Nilako mo lang ano. Sa inyo po. May pasalubong ka pati oh. yung mga presyo na diba? Sige, bye-bye. Iniwan mo po yung resibo, ma'am. Doon. Uwi na kami. Ito na lang po. Bye-bye. Bye-bye po.